Peace. <laughs> Magandang umaga Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng daigdig. Ito si Gilbert Lopez Marti Katso sa ulo ng mga nagbabagang balita. Ulat panahon. Easterlies na nakakaapekto sa Mindanao. Lokal na balita. Dalawang minero na nakulong sa Panabo Tunnel nawawala pa rin. BCT, Robo-Aces, Overall Runner-Up sa Philippine Roboton. Pinabubulaanan ni Amit ang mga pahayag ni Kuya Gov Hubahib. Duterte, hindi inaprobahan ang Preventive Suspension Order laban kay Hubahib. Balitang Nasional inatasan ni Abalos ang mga LGO na subpuin ang mga kulorom na sasakyan. Pinagtibay ng Comelec ang pagkolekta ang paglikha ng walong bagong munisipalidad sa North Cotabato. Balitang International Pinasabog ni Biden ang brazen attack at sinuportahan ang siguridad ng Israel Nasa mataas na alerto ang Israel matapos ang hindi pa naganap na pag-atake sa Iran or ng Iran Balitang Entertainment Itinatampok ng Cowboy Carter ni Beyonce ang mahabang kasaysayan ng kultura ng Black Cowboy ng Texas Cassie Ligaspi on Real Score with Darren Spanto. Breast pen. Talaga kami. Balitang pampalakasan. Conor McGregor versus Michael Chandler. Nakatakdang labanan sa Hunyo 29 sa UFC 303 sa Las Vegas. PBA Nalampasan ni Ian ang ng Magnolia ang matinding hamon mula kay Zab Lucero ng Northport patungo sa Career Night. Mga tampok sa araw na ito, ang pampalamig na kakanin ng Thailand para matalo ang init. Talunin ang init ngayong tag-init sa Infanta, Quezon. Balita sa tabi-tabi. Paghahanda ng gel blaster campsite sa Mati City. Para sa trivia, alam mo ba na ang Davao City ay tahanan ng Philippine Women's College, isa sa pinakamatandang anibersidad ng Mindanao? Ulat panahon, Ang Mindanao ay magkakaroon ng bahagyang maulap na papawirin na may pulupulong pag-ulan o pagkidlat pagkulog dulot ng Easter list. Mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa silangan hanggang sa hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Music Lokal na balita. Iniulat ni Panabo City Vice Mayor Banjong Duhali III na hindi pa natatagpuan ang dalawang lalaki na nawawala at naiulat na natrap sa isang tunnel sa Purok 3 Barangay Manay, Panabo City, Davao del Norte. Binanggit sa panayam ng DXDC RMN ang suspensyon ng retrieval operations dahil sa malakas na pag-ulan na nagdulot ng banta sa mga rumispe. Kinakailangan ng rescue team na magbomba ng tubig para ipagpatuloy ang operasyon. Usan na mana kung wala pa makitaan o nakitaan tong mga patay ng lawas, posible na nangalat na to dili na makitaan kay kabalo baya ka sa decomposition sa lawa sa tao it has been a week if this hindi na matatagpuan ang mga bangkay baka magnas na ang mga ito dahil naaagnas ang katawan ng tao he said ang search and retrieval team ay nahaharap sa mga kahirapan dahil sa hydrogen sulfide sa tunnel na lumilikha ng mga nasusunog at mapanganib na mga kondisyon. Batay sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, Panabo, BFP Panabo, ang lugar ay naglalaman ng humigit kumulang 36 nasusunog na gas. Ang Broken Shire College of Turil BCT Robo Aces, ang lumabas bilang overall runner-up sa 9th Philippine Robothon sa St. Paul College Pasig City. Nasungkit ni na Dan Gregory Alexis Murillo Ace Gabriel Irog-Irog at Aslani Marsangka ang titulo ng kampionato ng Mini Robot Challenger sa ilalim ng senior category. Si Irog Irog sa isang panayam ng Sunstar Davao noong Huwebes ng hapon, Abril 11, 2024 sa BCT ay nagsabi na ang kanilang pangunahing layunin sa panahon ng kompetisyon ay upang mabilis na bumuo ng isang functional robot. Nagpahayag siya ng pagtataka sa kanilang pagkapanalo lalo na kung isa alang alang na ang kanilang robot ay karaniwang laki. Napansin man talaga namo sa iba ng dagko ang ilang mga robots pero Hinay Mudagan, kay Bug Atman, ilang weight. We noticed that other teams had greater robots that moved slowly due to their weight, he said. Sinabi ng 2 District Board Member Orly Amit na hindi totoong walang alam si Governor Edwin Kuya Gob Hubahib sa reklamong inihain laban sa kanya. Sinabi ni Amit ang isang online sa isang online press conference noong Huwebes, Abril 11, 2024, na hindi siya naniniwala na walang alam si Ubahid sa kaso. Isinalaysay niya na noong Hulyo 17, 2023, matapos matanggap ng Office of the President ang kanyang reklamo, agad itong nagpadala ng liham kay Hubahid na hinihiling na tumugon sa reklamo. Aniya, bandang Agosto 23, 2023, natanggap ni Hubaib ang utos mula sa Office of the President noong September 4, 2023. Nagpadala si Hubahib ng liham sa tanggapan ng Pangulo na humingi ng palugit para maghain ng sagot hanggang September 22, 2023. Gayon pa man, hindi nakapagbigay ng sagot si Ubahib at muling humingi ng extension hanggang Oktobre 7, 2023. Pagkatapos, pagsapit ng October 9, 2023, tumugon siya sa reklamo. Maliwanag na ang due process ay tumatakbo at hindi totoo na si Governor walang alam sa kasong isinampa laban sa kanya dahil tatlong beses siyang nagsulat doon sa office of the President. It is evident that due process was followed and it is not true that Governor is not aware of a case na isinampa mula noong nagpadala siya ng tatlong liham sa tanggapan ng Pangulo Ania. Nagpahayag ng hindi pagsang-ayon ang si dating pangulong Rodrigo R. Duterte, FPRRD, sa pagpapalabas ng preventive suspension order laban kay Davao del Norte Governor Edwin Ubahib. Ipinaliwanag niya na ang utos na nakadirekta kay Governor Ubahib ay nangangailangan ng pagsisiyasat upang matiyak ang anumang maling gawain sa kanyang bahagi. Dapat aniyang ipaalam sa opisyal ang mga batayan at bigyan ng karapatang tumugon bago magsilbi ang Rep ng preventive suspension order. Binigyang diin din ni FPRRD na si Hubahib ay inihalal ng taong bayan kaya hindi tama na siya ay tanggalin sa pwesto ng mga matataas na opisyal. Dapat mong tandaan na ang gobernur ng North Davao ay hinihalal na mga tao. Hindi yan mga manggagawa na in-appoint mo tapos tanggalin mo. Mayroong malaking pagkakaiba sa pagitan ng isang hinirang na lalaki at isang inihalal na lalaki. You have to respect the will of the people of North Davao. You must remember that the governor of North Davao is being elected by the people. He's not a worker whom you appointed and then removed. There's a big difference between an appointed guy and an elected guy. You have to respect the will of the people of North Davao, sabi ni FPRRD sa isang press conference noong gabi ng Abril 11, 2024. National na balita ang Interior at Local Government Secretary Benhor Abalos ay nag-utos sa Local Government Units (LGUs) na ipagbawal ang mga operator ng kulurong Public Utility Vehicle (PUV) sa paggamit ng mga transport terminal. Ipinag-utos din ni Abalos sa mga LGO na tiyaking may permit ang lahat ng serbisyo ng pampublikong transportasyon sa loob ng kanilang mga lugar. Sa isang pahayag noong Sabado, Abril 13, 2024, sinabi ng Department of the Interior and Local Government, DILG, na naglabas si Abalos ng Memorandum Circular 2024-26 na nag-uutos sa mga LGO sa pamamagitan ng kanilang mga konseho na magpatibay ng mga ordinansa na nagbabawal sa mga Kulorum Operator na gumamit ng mga terminal ng transportasyon. Ito ay isang paulit-ulit na na-issue sa lupa. I am directing our LGUs na tiyak na hindi makapag-operate ang mga Kulorum Operators na ito to make sure that these Kulorum Operators cannot or can no longer operate. Abalos underscore. Sinabi ng hepe ng DILG na ang op mga operator ay dapat makakuha ng nararapat na mga prangkisa o Certificate of Public Convenience, CPC, mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, bago sila makagamit ng mga transport terminal o ply road. Inaprubahan ng mga tao sa North Cotabato sa pamamagitan ng plebesito ang paglikha ng walong munisipalidad sa Special Geographic Area SGA ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao BARMM ayon sa Commission on Election COMELEC Sa isang pahayag sinabi ng COMELEC sa kabuuang 72,658 na aktwal na butante. 72,358 ang bumoto ng pabor sa pagpapatibay ng bagong walong munisipalidad habang 103 ang bumoto ng hindi. Sinabi ng pool body na 81% or 81.10% ang kabuo ang mga butante mula sa 63 barangay sa North Cotabato na lumahok sa plebesito. Ang walong bagong munisipalidad ay ang mga sumusunod. Pahamudin, Kadayangan, Nabalawag, Lumang Kaabakan, Kapalawan, Malidigaw, Tugunan, Ligawasan. Sinabi ng Comelec na ang naging mapayapa at maayos ang pagsasagawa ng plebesito na nagpapaabot ng pasasalamat sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at Local Government Units. Balita sa Ibayong Dagat pinore ng US President Joe Biden ang mga puwersang Amerikano na sinasabi niyang tinulungan ang Israel na ibagsak ang halos lahat ng mga drone at missiles na inilunsad ng Iran noong linggo. Sa isang pahayag, sinabi niya na inilipat ng US ang mga sasakyang panghimpapawid at ang mga barkong pangdigma sa rehiyon bago ang hindi pa naganap na, na pag-atake Kinukundin din ang mga pag-atake na ito sa pinapalakas sa pinakamalakas na posibleng termino dagdag niya Sinabi ng Israel na ang Iran ay naglunsad ng daang-daang drone at missiles sa direksyon ito sa unang pagkakataon na ito ay direktang umataki sa Israel mula sa sarili nitong teritoryo. Sinabi nito na ang nakararami ay naharang ngunit mayroong isang maliit na bilang ng mga hit kabilang ang isang base ng IDF sa Katimugang Israel. Hindi bababa sa isang tao na iniulat na isang batang babae ang nasugatan. Ang Iran ay naglungsad ng daan-daang aerial drone at missiles sa Israel na minarkahan ng malawak na inaasahang paghihiganting pag-atake. Ito ang kauna-unahang direktang sagupaan sa pagitan ng dalawang kaaway na nakikibahagi sa isang taong o isang taon na animo na digmaan kasama ang Iran na gumagamit ng mga pwersang proxy sinabi ng militar ng Israel na naharang ng Israel ang iba pang mga bansa ang higit na 300 cruise missile at drone karamihan ay nasa labas ng Israeli airspace sinabi ng Israel na napakakaaccounting pinsala ang nagawa ngunit binalaan ang mga tao na manatiling alerto. Balitang Entertainment Sino man ang nalilito kung sa pinakabagong pandarambong ni biyense sa genre ng bansa ay dapat lamang bumisita sa kanyang tahanan na estado ng Texas upang malaman ang tungkol sa kultura ng black cowboy. Ang sino mang nalilito tungkol sa pinakabagong pagbagsak o pagsabak ni Beyoncé sa country music ay kailangan lamang na bumisita sa kanyang tahanan sa estado ng Texas Upang makakuha ng mas malinaw na pag-unawa sa link ng pagitan ng pop star at ng bansa at western vibe ng kanyang bagong album, Cowboy Carter. Bagamat si Beyonce mismo ang nagsabi, ito ay hindi isang album ng bansa, ito ay isang album ng Beyonce. Malinaw na kumukuha ito mula sa maraming mga mapagkukunan kabilang na ang mahabang kasaysayan ng black country music at black cowboy culture. Texas at ang bayan ng mga awit sa Houston. Sa partikular ay matagal nang nauugnay sa mga cowboy ang lungsod ng o na nag-host ng isang pinakamalaking rodeo sa mundo ang Houston Livestock Show at Rodeo ay may hindi maikakaila na mga kredensyal ng cowboy. Gayon din ang African American na komunidad sa Texas. At ang mas malawak na American West. Gayon pa man, sa loob ng mahabang panahon, ang imahe ng cowboy ay higit na may puting mukha. Nagsalita na ang Sparkle Star na si Cassie Ligaspi tungkol sa totoong relasyon nila ng each Showtime host na si Darren Espanto. Kamakailan, nagbigay ng confident na pahayag si Cassie tungkol sa pag pagkakaibigan nila ni Darren. Ang sinabi ng Sparkle Star, napakahirap ipaliwanag kung ano ang meron kami pero talagang magkaibigan lang kami ang sinabi ni Cassie ay pare-pareho sa sinabi ni Darren sa isang hiwalay na panayam. Balitang Pampalakasan Si Conor McGregor ng Ireland ay babalik pagkatapos ng halos tatlong taong laban kay Michael Chandler sa UFC 303 sa Las Vegas sa Junio 29. Ang dating two-time or two-weight champion na si McGregor 35 ay hindi na lumaban mula noong Hulyo 2021 at natalo sa kanyang nakaraang dalawang laban. Kinukumpirma ng UFC ang welterweight bout kay American Chandler kasunod ng UFC 300 sa Las Vegas noong Sabado. Si McGregor ay may 22 na panalo at 6 na pagkatalo sa kanyang karera sa MMA habang ang 37 years old na si Chandler ay 23-8. Nanakout ni Pereira si Hill upang mapanatili ang titulo ng UFC sa UFC 300. Naputol ang paa ni McGregor sa pagkatalo ni Poirier sa kanyang pinakahuling laban noong Hulyo 2021. Natalo din siya kay Poirier sa pamamagitan ng second round stoppage. Anim na buwan na ang nakaraan o nakararaan. Isang beses lang nanalo si McGregor mula ng maging unang sabay-sabay na two weight champion ng UFC sa lightweight at flight, uh, featherweight noong 2016. Si Chandir ay nasangkot sa isang o sa ilang kapanabik kapa... na laban mula noong lumipat mula sa Bilator patungo sa UFC noong 2021. Sa kabila ng pagkatalo ng tatlo, sa kanyang limang laban. Natalo siya sa kampyon noon na si Charles Oliveira sa kanyang ikalawang laban sa UFC bago ang pagkatalo ni na Justin Gaethje at Poirier. Ang McGregor Chandler match up ay nakumpirma ngunit walang itinakdang petsa noong unang bahagi ng nakaraang ang taon nang sila ay magkalaban ng mga coach sa Ultimate Fighter Reality ng UFC. Pinahihirapan ni Zab Luzero ng Northport si Ayan Sanggalang ng Magnolia sa pagsasama-sama ng kanyang career high offensive output sa kanilang PBA Season 48 Philippine Cup skirmish noong Merkules, Abril 10. Dahil sa pagkaludmok ng Magnolia mula sa dalawang sunod na pagkatalo, si Ayan Sanggalang ay nakaramdam ng pagkaapu, pagkaapurahan na umakbang para sa kanyang kupunan. Nag-deliver siya ng big time. Si Sanggalang ay nagpapalabas ng career height na 32 points at humila ng 13 rebounds nang inilabas ng hot shots ang 104 to 97. Panalo laban sa Northport sa PBA Season 48 Philippine Cup sa Ninoy Aquino Stadium noong Merkulis, Abril, Adias. Ang paglalagay ng tour the force laban sa Batang Pier ay hindi isang lakad sa parke para sa sanggalang ngayon pa man hindi salamat sa katapat na si Zab Lucero. Mga tampok sa araw na ito ang napakainit na init sa panahon ng bagong taon ay o ng budista ay nangangailangan ng paglamig ng kaochia ng Thailand. Isang mabango at nakakapreskong mangkok ng kanin na may masarap na amoy ng mga bulaklak. Sa oras na sumapit ang Sungkran, ang bagong taon ng Thailand batay sa kalendaryo ng Buddhis noong Abril. Tumataas ang temperatura ng bansa sa Timog Silangang Asya. Karaniwang asul at walang batik ang kalangitan. Kaya hindi umiiral ang reprise sa ilalim ng lilim ng dumaraan na ulap habang ang halumigmig ay kasing kapal ng isang balahibo ng tupa. Ang isang paraan para magpalamig ay ang mga laban sa tubig sa buong bansa na nagaganap sa taon ng pagdiriwang. Sa taong ito mula sa 13 to 15 ng Abril na kinabibilangan ng mga water gun, balde at may kulay na pulbos na ipinapahit sa mukha na parang pintura ng digmaan. Ang isa pang paraan upang magdiwang at magpalamig ay ang kumain ng kautsya. Ang kautsya, binabad na bigas ay isang nagyeyelong panapanahong pagkain na minarkahan ng simula ng tag-araw sa Thailand. Ang kasaysayan ng ulam ay maaring masubaybayan pabalik daan-daang taon sa mga taong Moon, isang pangkat etniko na nagmula sa buong Myanmar at Thailand at isinama sa kung ano ang noon ay lipunang Siamese noong ika 16 na siglo. Tatlong oras na biyahe lang mula sa Quezon City. Dadaan sa Antipolo at Marilac. Mararating mo ang bayan ng Infanta sa Quezon Province. Sa Kakawayan Falls, sasalubungin ka ng malinis na talon na may malakas na agos ng tubig. Malinaw ang tubig. Napa, napapaligiran ng malalagong halaman at matatayog na puno. May rounding pool area para sa mga bata na ginagawang perpekto para sa buong pamilya. At ang pinakamagandang bahagi, 50 pesos lang ang entrance fee. Sulit na sulit ang 50 pesos. Sobrang lamig, sobrang sarap, presko. Ani Joy Christian Espiritu. Mag-enjoy kayo, di naman ganoon kalamig. Mangangatog ka lang. Said Justive Alicando. Siguradong mag enjoy ka, hindi naman masyadong malamig, pero manginginig ka. Ilog Ago sa Impanta, Quezon Province. Kwento sa tabi-tabi. Paghahanda ng gel blaster campsite sa Mati City. Panuorin natin. Para sa trivia, alam mo ba na ang Davao City ay tahanan ng Philippine Women's College, isa sa pinakamatandang universidad sa Mindanao. Kilala sa mahusay na mga programang pang-edukasyon ito at matinding diin sa pagbibigay kapangyarihan sa kababaihan. Ang kolehiyo ay naging dahilan ng pagbabago sa rehiyon. Yan po ang mga balita sa araw na ito atin pong i-like, share, subscribe at i-click ang buton ng kampana upang kayo ay ma-update sa mga kaganapan dito sa Pinoy Rob News Channel. Ito po si Gilbert Lopez Martihe Katso. Maraming salamat.